Mag-unboxing tayo ng Huawei laptop na gagamitin ko sa online class or bago laptop na gagamitin ko sa online class. Kasi yung nakita nyo yung laptop sa premiere na video, may problema siya sa wifi connection. Laging nawawala. So ayun, bumili sila mama ng bago. May dito na rin yung fingerprint niya, dito yung on. Tapos may camera dito. Diba? Nahiyo ko at hindi ako makasira. Ayan. Settings nyo. Help! Tanong na. May kasama na rin siya freebie na binigay na may mouse pati USB. Tapos ito rin yung charger niya. May kasama na siyang laptop bag na laptop na pang Huawei. So, lagay. Make it possible. So, hey guys! Wow, welcome back ulit sa channel ko. And ngayon mag-unboxing tayo ng laptop na gagamitin ko sa online class namin. Kasi yung isa kong laptop na nakita nyo sa premiere ay nawawala ng wifi. So hey guys, welcome back to my channel. So mag-unbox tayo ng bagong laptop na gagamitin ko sa online class kasi yung laptop na nakita nyo sa premiere ay sira na. Kasi hindi naman sira, nag-aano lang, wifi pa, wala. Kaya medyo gamitin sa online class. So, hey guys, welcome back to my channel. So, ngayon, ang gagawin ko ngayon ay mag-unbox ng bagong laptop. Thank you for watching!